Alhamdulillah, miyas magunuto, kati po sa padapakaisa, assalamualaikum. Adna ini idinan akan sa Pitra na adin amargasian. Di mana sumugin yan di sa Pitra na adna margasian. Oh. Na ayakan badan biaya dan nagyuto din ni Pitra kanon. Yuto kang biaya dia kan komargasian. Kasi na ano to, para sunod sa Budapest, na malawrong yan ibugon. Pumas ako sa Marcos. Tignan ko, pumas sa Marcos sa pusi ako sa isagan ng Marcos. Pagkadaw to, sinilupin niya nagyaw pa isagan ng Marcos. Inidawag yun ka. O rin, nagyawag to na ito Marcos, ito tanong yun no. E piyakas niyo sa Marcos, yung gina ni Petra ang ka. Ito dun, namanadabon ba yun? Ang takad daw kita na sana ko. Nadumi ni Bel ko, no? Ito na nabayad yan. Yung masaw ka sa Marcos, mga pamasaw sa Marcos, hindi ba yung nasubayad yan? Yawakan siya sa kaganda ng Marcos, o rin natin katay, ipitra ang ganda na. Oh, na, ini ang ito di pa niya sa Marcos, susuli ba di ka papatuto, na bumiskin na. Ay, napanimakan na sa Marcos, kamasala, tatama ko na. Mana na miskin, kaya mana miskin na peso ka kan dagang na manubero kapag makuha na dagang niya sa mga ito ano kung hindi mga dagang sa Marcos malakita mo no pag ka patutan na ba mo pag kain ba dito o tangkad nito si kuwang taon taala sabutan Allah ta'ala